Swabing Energy. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Lumulubay sa takbo ng iyong buhay, sa iyong nanghihina sa dami ng problema. Siyang nag-iisa, pasan iyong pag-usa. Hindi ka nag-iisa, ako'y iyong kasama. Ang buhay mong ito ay bigay sa'yo ng buong lumikha ng langit at lupa. Sikaping mahalin ating Tabi sa Indogabos mga tugang, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon giraray sa Indo mga tugang na nag-aantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Webes, petsa 20 kang bulan ning Marso 2025 na medyo baga mauran-uran na panahon digdi sa satuyang runa, sa satuyang lugar. Ano? Mga tugang, si Father Butch live na live, pero yaan po ako ngunyan sa sakuyang kwarto via Zoom kita. Ano? At pero pwede po kamong giraray duman sa indong Facebook. Yan. Duman sa Facebook na hanapon tabi nindo so DCGB News Online. Pagkatapos, i-like man tabi nindo ito and then i-like pagkatapos paki-share. Parang sa mga amigo nindo makadangugman ka sa tuyang mga pag-urulayan ngunyan na hapon. Yan mga tugang iyan. Ang hapot ni Father Butch, kasalanan bang maging mayaman? O kasalanan maging pobre? Ano sa palagay ninyo mga tugang iyan? Sige, mag-react muna tabi ka mo. Ano sa palagay ninyo? Kasalanan bang maging mayaman? O kasalanan maging pobre? Kasi sinasabi ang yaman. Hindi maganda yan. Anong hindi maganda? Maganda wag mayaman, di ba? Sabi kay ito ni Mama katong panahon nga ni, Noy, bako bang kitang mayaman, pero muyaman magyaman. Yan ang mga tugang na sa tuya na mga isipon, ano? Bako man tabi bagang maraot maging mayaman. Tako halimbawa, pinanganak ka talaga na ang nanay mo, tatay mo mayaman, so magiging mayaman ka. Ang hapot ko ganyan, pangaduwang hapot ko sa Indo, paano nagiging maraot ang kayamanan kan tao? O sige ni, tabi, mag-react ka mo tabi mag-text sa kuya ka mo sa 0925-811-3851 o mag-message po ka mo digdi sa tuyang DCGB News Online. Ano, may comment baga dyan? O yan, mag-comment, mag-comment tabi ka mo. Ano ba, kailan ba nagiging maraot o paano nagiging maraot ang pagiging mayaman? O, Father, nagiging maraot ang pagiging mayaman kung ikaw ay madamot. O, tama yan. O, may sagot na nga niya ako. O, sumagot naman kayo, magsimbag tabi ka mo. Yeah. Mga tugang, magsimbag ka mo, magayon mapag-urulayan iyan, bako man tabing maraot ang maging mayaman. Ano? Kasi ang kayamanan sa Biblia ay, isang pagpapala. O, sabihin nga natin na, ganun din ang kahirapan, o ang pagiging mahirap. O, pag mahirap ka ba, pupunta ka kaagad sa langit dahil mahirap ka? Depende. Kung ang pagiging mahirap mo dala ng pagiging tamad, o sabihin natin na ang pagiging mong mahirap dahil sa ikaw ay talagang nagkakasala, kaya nagiging mahirap ka, o yun, o dahil sa kasalanan mo. Kasi tandaan mo natin na ang kasalanan ay walang ibang dinudulot yan, kundi kapahamakan.
Bakun iyo? Kaya maging mahirap mayaman, depende po, Father. O, pwede ka magsalita, pwede ka mong sumagot niyan, magsimbag. Father, depende po. O ang kayamanan, magiging maraot iyan kung iyan ay ipagdadamot mo. Okay? Halimbawa, ikaw mahirap naman, kung ikaw ay, sabi nga ni na, kuripot din, mahirap ka na nga, kuripot ka pa. Yan, ganun din po, maraot din po yan. Kasi nga, naalala ko nga doon sa PCP2, alam mo, maganda sigurong balikan yon. Alam mo mga tugang, naalala ko yon. No one is poor. Sabi nga, no one is poor. Sabi nga, no one is poor that he cannot give. Yan. Yung may mga tugang yan. No one is poor. Walang sisay naman mapobre o mahirap na hindi siya pwedeng magtao. Alam mo, nahiling ko nga ni, kung titingnan natin, yung mga mahirap, yung mga average. Ako po'y naging parish priest, nakita ko yung mga mayaman, hindi naman naglilimos. Pero yung mga mahihirap, yung mga mahirap, siya pa ang naglilimos. Oh, yan. Kaya sila mapupunta sa langit. Pero halimbawa, mayaman ka, hindi ka naman naglilimos, hindi ka naman, kasi ikaw ay madamot, kuripot, talagang hindi ka mapupunta sa langit. Yan. Apot ko mga tugang. Si Sedig diyan, mga kuripot. Kuripotononon. Kuripotononon. Kuripot. Pag kuripot ka, at nakasimangot ka pa, hindi ka makakaakyat sa langit. So, tanda natin ito. Napakaganda po ito, no one is too poor that he cannot give. Tanda natin kahit na yung mga mahirap, nakapagbibigay din. Yun. Okay? At ito ang ibig sabihin, emphasizes that even those with limited resources, kahit na nga limitado ang sa imong mga kinikita, pwede ka pa rin mag-contribuer. Okay? Espanyol yun. Contribute sa English. O mag-ambag. Mag-ambag baga sa tuya. At magtabang to contribute to others. Whether materially o through acts of kindness. Hindi naman lahat palagi kwarta. Kasi ang pagbibigay, hindi naman po lagi pagbibigay ng kwarta. Pwede ka rin magbigay ng nung iyong magandang halimbawa. Yan, through acts of kindness, compassion. Halimbawa, kahit mahirap ka, wala kang material na bagay na maibibigay, pwede ka magbigay ng unawa, okay? Ng magandang o pagtulong, o lalong-lalo na ng panahon. O halimbawa, may mga mahirap na talaga naglilingkod sa simbahan. Wala naman talaga silang perang binibigay. Pero alam mo, nandoon, naglilinis ng simbahan. Nandoon, halimbawa, tumutulong sa misa. Yun. So, alam mo, napakahalaga po yan. Dapat, sabi nga, let's be generous. Yan naman ang importante dyan. May mga tumutulong sa parokya, let's also be generous to them. Alam mo, sabi ko nga, nung parish priest ako sa UST Manila noon, 1984, at the same time sa Manawag, Pangasinan, noong 2008 hanggang 2013, ganoon din sa Calayan Island, naging 2002 hanggang 2005, naging parish priest din po ako doon. Pero alam mo mga tugang, sinasabi ko sa inda, madalas, may bibigay kayo. Hindi naman lahat perang ibibigay. Pwede nang ibigay ang talino ninyo, yung kakayahan ninyo. Halimbawa, magaling ka naman sa ganito, pwede mong ibigay libre. Halimbawa, Father, ano pong ipapayos ninyo sa simbahan? Karpintero po ako. Pwede kong ibigay libre ang serbisyo ko. Pwede naman yun. At the same time, may mga, siyempre, nakakaawa din sa kanila. Ang ginagawa ko dati nga,
tulad sa yung mga kolektora, yung mga nagtutulong sa simbahan, ang ginagawa ko nga doon, at least so, binibigyan din namin tuwing Christmas, pagkatapos may mga blowout, pakakaroon mo kung saan, pagkatapos at the same time, tawan mo rin kung anong maitatao mo, o sa parokya, o yan mga tugang. So, ang importante, maging tayong generous. Ano? Generous. Importante, bakong avaricious. Generous. Ano ba pagkakaiba ng generous, avaricious? Ang avaricious, halup-halupon. Halup-halupon. Non. Yung baga, grabe naman. Dahil ka mag-arugkaan. Tanda natin, ito po, generosity beyond material wealth. Maganda yan ha. The core message that generosity is not solely about having a lot of money or possessions. Tandaan po natin na pwede ka naman magbigay. Ano? Pwede ka magbigay. Yan ang pag-usapan natin. Ano? So, apot giraray ni Father Boots, pwede ka mo magsimbag. Ano? Ini pong sinasabi natin na paano ba natin tayo, halimbawa, ang ating kayamanan maging kasangkapan papunta sa langit. Ayun. Ano bang kayamanan na madadala mo papunta sa langit? Yan ang hapot ni Father Boots. Okay? So, sumagot po kayo at pwede ko kung maganda, meron tayong interaction, ano? Okay? Nagdadawag sa kuya. Mas maganda kasi natututo kayo at nagpa-participate kayo. Hindi naman lang nakikinig kayo. Kasi, alam mo dito sa DCGB, we would like that our listeners do not become passive listener. Gusto po namin na ang mga listeners sa DCGB ay maging critical thinker. O nagtatanong, nagsumasagot, yun parang malaman. Kaya ang tanong niya ni Father Boots paano ba natin magagamit ang kayamanan papunta sa langit? O sige nga, sagot na po kamo ha, magayon tapot din ni Father Boots. Paano tayo makakapunta sa langit? Yan. Ang kayamanan ba natin mapupunta sa langit? Yan, okay? So bakit pag ako pumupunta doon sa Maray na hapon, ang nakikita ko is Kamarusa. Bakit ganun? O yan, yan. Bakit ganon? Sino ba nang sa technical natin dyan? Kasi pag pinupunta sa DCGB News Online, pag pinupindot ko yung DCGB News Online, pagkatapos Maray na hapon, ang punta doon, ito, kay Angel. So hindi ko na nakikita yung aking Maray na hapon. Bakit ganon? Okay, so nakikinig ba ang ating mga IT dyan? Okay, paki-check lang, bakit ganon? Anyway, hindi ko tuloy mabasa kung ano ang nandoon sa, yan yan, palaging Angel pa rin nakikita ko Yun So anyway, sige. Anyway, pwede ka mo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851. Siguro, ayusin na siguro ng mga IT natin dyan. Kasi pag pinupunta ko doon sa Maray na hapon, hindi ko nakikita yung Maray na hapon. Ang nakikita ko dito, si Angel. Yun, si Angel Baga. Yun, yun ang hindi ko makita. But anyway, sige, palagos na kita giraray. Saka na yan. Okay, nga lang hindi ko mababasa ang mga messages ninyo sa yung comment ninyo sa DCGB News Online. Okay. Anyway, siguro i-refresh na lang natin ito. At hindi ko makita Kanina nakita ko, pero ngayon nawala na naman. Nawala na siya. But anyway mga tugang, ang hapot ni Father Boots, pwede ka mo magsimbag sa 0966-533-8475 o sa 0925-811-3851. Paano mo magagamit ang kayamanan paduman sa langit? Paano magiging kasangkapan ang iyong kayamanan papunta sa langit? Alam mo, lahat tayo mayaman. Dahil tayo ay mga anak ng Diyos. Mayaman tayo, marami tayong pag-aari. So ano ba ang kayamanan na madadala mo sa langit? Anyway, ang oras tabi ngayon, 19 minutos, bakalipas ang alaw na ng hapon. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwa, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwa. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyanal daw ng Webes, petsa 20 kang bulan ng Marso 2025, kung saan sa tuwing aning pinag-uurulayan mga tugang ang manunungod sa paano kita makakapasok sa langit. Yan, kung ano ang yaon sa tuya na kayamanan na iyan. O ang kayamanan ba maraot o marahay? Ang sabi ni Bert, thank you very much Bert, yes, pag ginamit mo sa maraot ang yaman, iyan ang maraot. Tama iyan. Halimbawa, ngayon ay eleksyon, may kwarta ka. O pagkatapos gagamitin mo ang kwartang iyan sa pangbakal ng boto. Yan. Father, kasalanan po ba yon? Bumili ng boto? Oo, kasalanan po yun. At kung halimbawa pinagbili mo rin ang boto mo o ang dangal mo, kasalanan din po yun. Ang ibig sabihin, traitor ka. So, hindi ka makakapasok sa langit. Bale, Father, hindi ako makapasok sa langit, may kwarta naman ako. Oo nga, may kwarta ka. Pero madadala mo ba yan? Sa kabaong mo, sa kabaong nga, may nakita na po ba kayo? May nahiling na kamo
Yaman-yaman niya, bilyonaryo, pero nang nagadan, yung lahat ng kwarta niya, inilagay sa kabaong. May nabalitaan na po ba kamo? Wala baga. Maski nga pero may istorya. May istorya kay ito, sabi, igwadaning sarong lalaki na magagada na. Mayaman nun siya. Sabi niya sa mga kairiba niya, alam mo, pag namatay ako, yung asawa ko, ay ilalagay lahat ang pera ko sa kabaong. Isasama ko yan sa kabaong. May nagtatanong, ito po ba ang number mo? Opo. 0925811385. Tama po. 2588, tama po yon. Okay, so, sabi, yun na nga ni, darama kan mga tao duman, mga amigo niya, amiga niya. Okay? Ang sakuyang agum, tapat yan. Kaya gigibo niya ang gabos na sinabi ko sa iya. So tama. Sabi kay itong dinagada na nga so lalaki, so agum na lalaki. Nung nagadan so agum na lalaki, sabi kay nihong mga amigo, talaga, saan sa kwarta na na sabi na pag nagadanda siya, itatao mo, iyo, tapat ako, mahal ko ang asawa ko, sabi ng babae. Anong ginawa mo? Nilagay ko yung nagsulat ako ng cheque. Cheque. Ngayon, bahala na kung, halimbawa, doon sa cheque, tinao ko, halimbawa, na ang babaong ko sa kanya, $10 billion. Kasi dollar talaga ang kwarta niya, 10 billion, grabe, bilyonaryo nga ni. Tapos, lahat. Pero sabi niya, bahala na siya kung ma-encash niya duman yan sa langit. Kasi di man niya mananakaw, Father. Kasi unang-una, di man talaga mananakaw. Kasi, unang-una, doon sa cheque, nilagay niya, hindi to pay to cash. Ang nalagay niya, so pangaran mismo kang gadan. So, pagkatapos, so amount. So, bahala na siya kung ma-encash niya duman sa langit iyan o sa impyerno. O, di mo na ka madadara. O, yan ang mga tugang, kaya anong kayamanan ang madadarata kita pag nagadan sa langit? Ang kayamanan na madadarata sa langit, walang iba kundi ang satuyang magayon na relasyon sa Diyos at sa satuyang kapwa. Ang magayon nun, love. Alam mo, naput ko si Papa, kitong buhay pa si Papa kan 2017, the last Christmas ni Papa, kasi sabi ko pa, ma-Christmas na baga. Pero nakarate na sa banig. Bedridden na si Papa ka ito, 2017. Sabi ko, pa, ano ang gusto mong Pasko ko sa imo? Alam mo, sabi niya, medyo mahina na si Papa, maluya na si Papa. Sabi niya, love. Yun, love. Tama. Ano ibig sabihin ng love na yun? Ang sabi pala, na-interpret ko yun, ang love, sabi ni Papa, basta pagmamahal ninyo sa akin, yan ang gusto ko sa Pasko. Hindi ko kailangan ng pera. Tama nga naman, di man talaga madadara ni Papa ang pera. Kaya nga nung last Christmas ni Papa, yaon ako duman. Nagduman ako talaga sa Tigaon. Duman talaga ako. Di ko aram na, yun na pala, last days na pala ni Papa. Si Papa nagadan, December 29. December 24, yaon ako duman, 25. Nagkalagang ko si Papa. Pagkatapos, yun na nga ni, talagang nagsabi ko pa, Merry Christmas. Ito na ang love. Ano yung love na yon? Yung pagpresensya ko, yung pala ang gusto niya, yung presensya ko, yun ang pagmamahal, kaysa naman absent. May sabi nga ni kahit paano ni Mama, may aki akong doktor, may aki akong padi, pero wala man. Kasi si doktora nasa Amerika, si Paddy, yaon din sa Legazpi. Ano mangyayari? Anyway, kahit baga, pigbibisita ko man kasi si Mama, si Papa. Kaya ang mga tugang, habang may panahon pa, visit your parents habang buhay pa yan. Kasi pag namatay na yan, wala ka nang bibisitahin. Mayroon, Father. Siguradong nandun lagi yun. Saan? Sa sementeryo. Yung baga, sa sementeryo, perminyaon duman, di naghahali. Kaya itong buhay pa, saan si Papa? Di ko alam, sabi ni Mama. Pero ngunyan, sa apotong ko, saan si Papa?
Yaw mga naman sa sementeryo. Yun. Saan si mama mo? Yaw sa sementeryo. Kaya, ganun ba yan? Bibisitahin mo na lang sa sementeryo. Anong buhay pa, hindi mo binibisita? Yun. Paalala lang po sa mga magulang na may mga anak at mga anak, pagirumdum ng tabi. Ano? Sa indong mga magurang at tamahan nindo. Ano? Dainindo, pabayaan ang sa indong mga magurang. Bagayan. Yan ang kayamanan. Ang kayamanan ko, magulang ko eh. O sabi nga din, ang mga bata, mga anak nila, tanongin mo yung mga magulang, anong kayamanan mo? Anong kayamanan mo? Sasabihin ka sa one time, naghapot ako sa sarong magurang. Tiya, ano ba ang kayamanan mo? Ang kayamanan ko ba ko sa kwarta? Ang kayamanan ko sa kaakian ko. Nagulpi palang aki. Ang gulpi na aki siya, no? Kayamanan niya, yaman niya, ang aki. O, kamo mga aki, do you consider your parents as your true wealth? Kayamanan ba yan? Baka nakakalimutan ninyo, kayamanan po ang may parents, ha? Pag may nanay ka, tatay pa, talagang mayaman ka pa. Ano? Pag wala ng parents mo, anong mangyayari? Wala na. O yun. Alam mo mga tugang, mahalaga po yun. Na kinakailangan na alagaan natin ang mga magulang natin sapagkat ang mga magulang natin ay kayamanan. Okay? Napakaganda po yun na balikan natin yan na sabi ko nga kanina, huwag mo sasabihin na no one is poor or no one is too poor that he cannot give. You can give something, okay? Tandaan po natin, you can always give something. No one is so poor that he has nothing to give. Yan. Minsan may mga, Father, mahirap po kami, kaya wala po akong maibibigay. Tandaan po ninyo, nobody is so poor that he has nothing to give, and nobody is so rich that he has nothing to receive. Okay? Tandaan po natin yun. Nakakala natin, nobody is so rich, ay mayaman pa yan, hindi nangangailangan. Ay kung hindi nangangailangan yan, hindi kailangan ng katulong o driver ang mga mayaman. O tingnan mo, kailangan ka. O tingnan mo. Kaya wag mo sasabihin, ang mga mayaman hindi nangangailangan. Nangangailangan din sila eh. Kaya nobody is so poor that he has nothing to give, and nobody is so rich, he has nothing to receive. Yan. Magayunan mga tugang yan. Na pagirumdumin sa tuya. Magayunan bagayan. Na sa tuyang pagirumduman na, ay uyuman ng God. Iubaga, magayon talaga na yan that no one is so poor na wala siyang maibibigay. May bibigay ka. May bibigay mo nga ang buhay mo. May bibigay mo ang panahon. May bibigay mo yung talino mo. Tandaan po natin ito no one has ever become poor by giving. Tandaan po natin, hindi nangangulugan pag nagbigay ka, nagiging kang mahirap. Actually, parang ganito yun Pag ikaw daw nagdo-donate ng dugo, ikaw po ay nagkakaroon parang magandang dugo. Yung mga tugang, importante yan. No one has ever become poor by giving. Give away at least some of your money, whether through a tithing. Yung mga kapatid natin na hindi Katoliko, nagbibigay ng 10%. Pero mga Katoliko, bato-bato sa langit, matamaan na kayo, magalit kayo, totoo naman, kuripot, di ba? Kuripot nonon. Ba't ang kuripot? Saan mapupunta? Doon sa makipot. Makipot na. Doon sa makipot na yon, hindi ka na makakapasok. Kaya ganoon sa kakuriputan mo, yan. Wala mangyayari sa mo. Kaya nga, use your talents, time, treasures for good. For the good of yourself and for the good of others. Not only for the good of yourself. Yan, mga tugang. Tandaan po natin yun. And sabi nga, give away at least some of your money, whether through 10% sa simbahan o tithing ang tawag yan,
Ano? Alam mo, mayroon akong kaibigan na protestante. Alam mo, itong protestanting kaibigan ko, kahit mahirap na talaga siya, ay talagang nagbibigay pa siya ng ikapo. Wow, sabi ko, paano? Hindi ka ba mahirap ka na nga? Wala ka pang talagang fixed income, nagbibigay ka pa sa ikapo. Alam mo, Father, kasi pag nagbibigay ako kay Lord, siksik, umaapaw pa ang binibigay sa akin ni Lord. Oh, katignan may mga kuripot. Hindi talaga, hindi siksik, hindi liklik, siksik, liglig, Yun, kaya mahalaga po ito. Alam mo, 10%, ang Diyos nga, pati Diyos kinukuriputan mo. Magbigay tayo sa charitable contribution. Or sabi nga, a gift to a friend in need, yung mga nangangaipuhan. Not only does it generate good, but it generates contentment. Tanda ninyo, pag ikaw nagbibigay, maganda sa kalooban. Although, minsan talaga nakakaano kasi, Lord, paano na ito? Hindi ka pababayaan ni Butch. Hindi ka pababayaan ni Butch, hindi ka pababayaan ni Lord. Yan naman talaga eh. May nangyari nga sa akin, malaking utang talagang malaki. Thousands and thousands. Pero alam mo, hindi pa nababayaran, pero bahala ka na, Lord. Kung kailan ko mababayaran, pero wag mo na ako pabayaan na pag may mga humingi sa akin, may maibibigay pa rin ako. Kasi, paano naman ako makapagbibigay, ng pera, kasi kadalasan, ang hinihingi nila, pera eh. Father, pambili ng ganito, pwede ba? O, saan ako kukuha ng pera? Yan. Mabuti na lang, may mga generous soul na nagbibigay sa akin, para ba kung pinapahawakan lang sa akin yung pera, tapos may humihingi, binibigay ko naman. So, siyempre, at natandaan po natin, pag nagbibigay tayo, nagkakaroon tayo ng contentment. Okay? Sabi, God loves a cheerful giver. Tandaan po natin yan, God loves a cheerful giver. Kaya nga, pag nagbibigay ka, ibigay mo na lang, Lord, binibigay ko po ito sa iyo. Although binibigay mo yung tao, pero sabi mo, Lord, binibigay ko po ito sa iyo. Hindi na sa taong iyon. Kasi minsan nga, ibang tao, nagbigay ka, tapos hindi man marunong magpasalamat. Dati binibigay mo na palagi, pagkatapos hindi mo nabigyan ng isang beses, ay nako, niliba ka na. Yan si Father Butch, isang beses mo lang hindi nabigyan yon, pero ang dami nang ibinigay mo sa kanya, pagkatapos siniraan mo pa. Yan ang problema. Yan ang dapat alisin natin. Dapat palagi pag nagbigay kayo o hindi kayo binigyan, let's always grateful. Pasalamat ka pa rin. So, tanda natin, giving liberates the giver. Okay? You never walk away feeling guilty or bad. Okay? Napakaganda po yan. Okay? So, if you cannot give away money, give your time by volunteering. Mag-volunteer ka. As is most, sabi nga, valuable asset you own. Yun po yun. Actually, ang pera kasi is not so much our own, but your time is your own. Property mo yan eh. Tandaan po natin, generosity is a powerful way to enrich both others' lives and your own. Kaya be generous, pwede po yan. It's amazing how giving, whether through charity or a simple act of kindness, can foster a deep sense of fulfillment and joy. Tandaan natin, ang tunay na kayamanan often lies in the impact we have on those around us. Yan. Tandaan po natin true wealth, ulitin ko pwede niyong isulat ito. True wealth often lies in the impact we have on those around us. Yan. Anyway, mga tugang, babalik rin si Father Butch pagkatapos kang pagirumdum. Ang oras sabi ko niyan, 38 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Metro cares about your health and well-being, bringing you the goodness of Nestle. Enjoy amazing deals with a Nestle exclusive Bagong Taon Bonggang Handog Year 3 promo happening from January 16 to February 28 in partnership with Nestle Philippines. Plus, get a free gift when you meet the minimum purchase requirement on Nestle products. Stock up on your favorite Nestle items today. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 210854, Series of 2025. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo ka mong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Programa mo rin na hapon with Father Boots Bombase Oping ngunyan na daw ning Webes pet sa 20 kang bulan ning Marso 2025 at gusto ko pong batiin si Edwin Magalona. Good afternoon Father Boots, watching from Manila, and also si Gloria Fajardo Candia. Good afternoon. Okay, siguro magtataka kayo bakit Father ang pinag-usapan natin ay tungkol sa kayamanan o pagbibigay ng kayamanan o pagtulong sa kapwa. Alam mo kasi sa araw na ito, ang magandang ebanghelyo sa ikalawang linggo ng ano na po ngayon ng Kwaresma, second week of Lent, sa Webes, ang ebanghelyo na galing kay San Lucas. Kabanata 6, 16, talata 11 hanggang 31. Chapter 16 of St. Luke's Gospel, verses 19 to 31. Sinabi po ini, basahin ko mga motugan bago ko ay paliwanag. Sinabi ni Jesus sa mga Pariseo, may isang mayaman na nakabihis ng magarang damit at pinong linen ay parang piyesta ang kanyang bahay sa araw-araw. Nakahandusay naman sa may pintuan niya ang isang dukhang nagngangalang Lazaro. Tadtad siya ng mga sugat at gusto sana niyang kainin ang mga mumong nahuhulog sa pag ng mayaman. Sa halip ay may aso ang lumalapit sa kanya at hinihimuran ang kanyang mga sugat, at namatay ang dukha at dinala siya ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay din ang mayaman at inilibing. Nang nasa impyerno na siya, tumingala siya sa kanyang pagdurusa at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro sa piling nito. Kaya sumigaw siya, Amang Lazaro,
maawa ka sa akin at utusan mo naman si Lazaro na isawsaw niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri para paginhawahin ang aking dila dahil lubha akong naghihirap sa lagablab na ito. Pinakikita sa atin dito yung kung ano ang nangyari sa impyerno, naglumalagablab. Sumagot si Abraham, "Anak, alalahanin mong tinanggap mo na sa buhay mo ang mabuti sa iyo, at kay Lazaro naman ang masasama. Kaya siya ngayon ay nasa ginhawa at ikaw ay nagdurusa. At isa sa pa'y malawak na kabundukan di matatawid ang itinakda sa pagitan natin. Kaya hindi makakatawid ang mga may gustong pumunta riyan galing dito. At hindi rin naman makakatawid ang mula riyan papunta rito." Sumagot ang mayaman, "Kaya ipinakikiusap ko sa iyo, Ama, na puntahin mo si Lazaro sa bahay ng aking ama, kung saan naroon ang 5 kong kapatid para babalaan sila upang di sila makapunta sa lugar na ito ng pagdurusa." Maganda. May concern pa rin pala siya na sabihan yung mga kapatid niya na magsisi na. Sumagot si Abraham, "Nasa kanila si Moises at ang mga propeta. Makinig sila sa mga sinabi nito." Sinabi niya, "Hindi gayon, Amang Abraham. Kung isa sa mga patay ang pupunta sa kanila, magsisisi sila." Sinabi ni Abraham, "Kung hindi nila pakikinggan si Moises at ang mga propeta, bumangon man ang isa sa mga patay, ay hindi pa rin sila maniniwala." Mga kaibigan, yan po ang mabuting balita sa araw na ito ng Huwebes na napakaganda. Makikita natin ang una, may mayaman at may mahirap. Ang mahirap dito, ay si Lazaro. Pero ang mayaman, hindi pinangalanan. Pwedeng ikaw o ako. O pwedeng mga taong yon. So yun po yun. Kasi ito po'y talinhaga tungkol kay Lazaro at kay Abraham. At itong namatay na mayaman na nagmamakaawa. Sabi nga, isawsaw niya sa tubig ang dulo niyang daliri upang paginhawahin ang aking dila dahil lubha akong naghihirap sa lagablab na ito. So ibig sabihin, ang impyerno, mga tugang, ay lugar na tayo ay maghihirap. Tandaan po na yan, Ang impyerno ay hindi po lugar na kung saan tayo magsasaya, kundi maghihirap. Pero kaya sumagot si Abraham, "Anak, alalahanin mo, tinanggap mo na sa buhay mo ang mabuti sa iyo, at kay Lazaro naman ang masasama." Kaya nga, mag-ingat po tayo. Ito naman napakaganda dito, Maganda ang layunin nitong taong ito. Sabi niya, mayaman, ayaw niya lang madamay ang mga kapatid niya sa impyerno. Sabi na pumunta sila doon sa mga kapatid niya. Nga lang, sumagot si Abraham, "Nasa kanila si Moises at mga propeta." Anong ibig sabihin nito? Ay nangaral na sa atin Di ba? Ang gagawin natin, kasi may nangaral na sa atin, sundin natin ang kanilang ipinangangaral. Napakaganda po ito. Sabi nga makikinig sila sa mga ito. Sinabi niya, "Hindi gayon, Amang Abraham, kung isa sa mga patay ay pupunta sa kanila, magsisisi sila." Alam mo, sa panahon ng Kwaresma, maganda po ito, na tayo ay inaanyayahan, habang may panahon pa, magsisi na. Magsisi sa ating mga kasalanan. Hindi yung, "Father, saka na lang po. Saka na lang, total, matagal pa naman ako mamamatay." Talaga? Hindi mo alam, baka mamaya natulog ka, mamatay ka na. O mamaya, pag nagtawid ka yan sa kalsada, mamamatay, masasagasaan ka. 1 click patay ka na. Father, nananakot ka. Hindi ako nananakot. Sinasabi ko lang ang totoo na hindi po natin hawak ang ating buhay. Tama, mali? Hindi po ako nagsisermon, nagpapaalala lang tabi si Father Boots, mga tugang.
Kasi marami mga fake news ngayon. Sabi nga, kanina narinig ko lumalaganap ang mga fake news. Hindi ka mamamatay. Wala ka mag-isip na magbago ng buhay. Saka ka na magbagong buhay pag malapit ka na sa hukay. Ang tanong, kailan ba malapit ka sa hukay? Alam mo ba yan? Walang nakakaalam. Kaya habang tayo ay panahon pa, sabi nga, borrowed time. We still have borrowed time. Asikasuhin po natin ang ating mga sarili. Kasi wala na. Darating ang panahon, wala ka na. Wala ka na magagawa. Yun. Kaya nga, sabi nga dito ni Abraham, kung hindi sila makikinig sa mga turo ni Moises at mga propeta o sa turo ni Jesus, bumangon man ang isa sa mga patay, ay hindi pa rin sila maniniwala. Totoo yan. Kasi nga, sa katigasan ng ulo. Kaya huwag tayo maging matigas ang ulo. Yan. Hindi ka makakapasok sa langit. Okay? Kaya, yung kayamanan mo, gamitin mo po yan bilang kasangkapan sa sa pagtulong sa kapwa. Pagpapaginhawa. Kasi hindi ka lang ang nagiginawahan, kundi ang tanong, yung kapatid mo ba? Nagiginawahan? Yan ang problema sa atin yung kapatid mo nahihirapan, pero ikaw ginhawa ng ginhawa. Hindi ba may kapwa ka? Yung kapwa ko, mahal ko. Yun, dapat yan, di ba? Panahon ng Kwaresma. Anyway, babalik muli si Padre Butch pagkatapos sa mga paalala. Ang oras sabi ko yan, 51 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Okay, mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, ngunyan aldaw ning Webes. At sa tuwing ani, pinaghurup-hurupan at pinag-iisipan, ano ba ang magagawa natin sa mga kayamanan na ibinibigay sa atin ng Diyos? Ito ba'y gamitin natin pang sarili o gagamitin natin ito para tayo makatulong sa kapwa? Yan. Alam mo, hindi pare-parehas ang natatanggap ng bawat isa. Tandaan natin, isa mayaman, isa pobre. Pero tandaan mo, sabi ko, no one is poor that has nothing to give, and no one is so rich that he does not need. Tandaan po natin yan.
may mga lumalaki sa kaginawahan at may mga lumalaki naman sa paghihirap o sa pagdurusa. Iba-iba no? Saan ba tayo dyan? Saan ka lumaki? Sa kahirapan o sa kaginawahan? At dahil dito, may mga nagsasabi, life is unfair, Father Boots. Yung totoo naman talaga, life is unfair. Kailan ba naging fair ang buhay? Tayo mga Kristiyano ay nagkakaroon ng positibong pananaw sa mundo at naniniwala na ang Diyos ay matuwid. God is just. And of course, God is just and merciful. Tulad niya kahapon mga tugang sa kaganda nung sa piyesta ni San Jose, nakita natin si Jose matuwid at maawain. Yan, napakaganda yon. Yan po ang katangian ng Diyos. Matuwid, may katwiran at maawain. Okay? May mga katarungan ng ang Diyos at meron din siyang magandang plano sa mga umiibig sa Kanya. Okay? Marami ang maaring matutunan natin sa binasa nating Ebanghelyo kanina na mayaman at pulubi si Lazaro at yung mayaman. Tanda natin, ulitin ko, na walang pangalan yung mayaman na lalaki. Kung ikaw ay nabibilang sa mga tinatawag na mayaman, yung mga mayaman na nakikinig ngayon, pasalamatan mo ang Diyos na siya ang bukal ng lahat ng pagpapala. At maging ito'y spiritual o material. Palagi nawa nating ibahagi ang kaloob nito. Yun napakalaga, huwag sasarilinin. Kasi tandaan po natin, pag sinasarili natin ang lahat ng mga yan, mapapanis yan, parang parang pagkain. Kaya dapat ipamigay. Kaya nga, pag tayo nananalangin ng Our Father, give us this day our daily bread. Daily. Di humingi ka lagi, daily naman Hindi ka naman, give us this day, 1 year bread. Mapapanis po yan. Okay? Kayo naman, pag humingi ka ba ng tinapay, Lord, bigyan mo ako ng isda o ng magtira ka naman. Magtira ka naman. Natatandaan ko nga yung mga nagcamping na mga mayaman galing sa lungsod at yung mga mahirap na nagcamping at nang nagcamping sila, maraming nakita mga prutas. Yung mga mayaman, maraming kinuha. Sabi, anong gagawin mo yan? Masasayang lang yan, maubos mo ba yan? Samantala yung mga mahirap, kinuha lang nila yung makakain nila. At nagtira pa sa ibang tao. Magtira ka naman. Yan, sobrang sa Bicol, greedy. Hindi pa greedy. Halopon. Yun. Halop ka, boy. Halopon. Pag ikaw halop, kuripot pa, baka mamatay kang ang bibig mo nakabuka. Kaya mag-ingat ka. Yan. Hindi pinapunta sa impyerno ang mayaman dahil sa siya'y mayaman. Hindi po yon. Ang sabi ko kanina sa simula, hindi po kasalanan maging mayaman. Nagiging kasalanan lang ang mayaman nagiging may kasalanan kung wala siyang ibang inaatupag kundi ang sarili lang niyang bulsa, ang sarili niyang kaginawahan. Hindi siya tumutulong sa mga nangangailangan. Yan po yan. Kaya tanda natin hindi pinapunta sa impyerno ang mayaman nang dahil siya'y mayaman, kundi dahil siya'y bulag sa pangangailangan ng kapwa. Bulag ba tayo? Sa panahon ng Kwaresma, may alay kapwa. Hindi ba? Magandang alay. Hindi ko alam kung mayroon pa bang magandang nung panahon namin, may alay kapwa program. At ito nga yung mga maganda kasi pag nangyayari kasi, pag Christmas line tayo nagbibigayan. Alam mo, maganda rin. Kaya nga yung taga-US Legazpi Hospital dyan ng mga, itong grupo yan? Bigfoot yata. Bigfoot ba tawag doon? Yung grupong yan? Na kasama si Donna Belio, sila Jess, Yun, ang grupo sila, si Mike, Michael Lasso, si Mimi,
ang grupo nila, ay talagang nagbibigayan, hindi Christmas, yung mga pupunta sila sa mga liblib na lugar at nagbibigay tuwing Kwaresma. Maganda po yan. Kasi pag nagbibigay tayo, tuwing Pasko lang. Yan. So, padaan ng Kwaresma, dapat tayo magbigay. Huwag tayo maging bulag sa pangangailangan ng ating kapwa. Pangalawa, kung sa tingin natin tayo kapos, minsan, Father, wala na akong pera, kapos na kapos ako. Ingatan ang puso na huwag magtanim ng sama ng loob. Akala mo, porque mahirap ka, pupunta ka na sa langit. Ay kung meron kang kasalanan na ikaw ay nagtatanim ng sama ng loob kasi hindi ka binagbigyan o hindi ka binigyan o nainggit ka o galit ka sa kapwa, pupunta ka pa rin sa impyerno. Tandaan po natin yan. Hindi din nila sa langit si Lazaro nang dahil siya dukha, kundi dahil walang kadustaan o puot ang kanyang puso. Napakaganda po yan mga katugang. Katingin natin, ngayong araw na ito, inabot na naman tayo ng orasing pamamaaram. Sana po, alisin natin anumang galit, inggit, puot, sapagkat iyan po ay nakakapagpapangit sa buhay ng tao. Kaya tayo ay maging mapagbigay. Maging matulungin at maging sa mga pangangailangan ng ating kapwa. Kaya naman natin. Tandaan po natin, sabi ko kanina, no one is so poor that he cannot give. Okay? Tandaan natin yan, So, you can always give. Okay? In a little way. At tandaan po natin, God loves a cheerful giver. Anyway, nag-over na tayo ng 1 minute. Ito po muli si Father Boots. Nagpapasalamat pa ako kay Nims Flora. Tama? Sino ba nandyan? Si Nims? Okay. Yan. Si Nims Flora, ang ating technical. And of course, si Jerome Nico Martinez sa IT. And of course, si Shara Leron sa Tuyang Production. Hindi po giraray si Father Boots Bombase, OP ng UST Legazpi na nagsasabing, be a blessing always to everyone because that is your way to heaven. Bye-bye. Take care. See you again on Saturday. We hold in our hands the power to make a difference in people's lives and make them see different